Welcome to Mobile Legend! Bot, nakapagdarita, tangalo kay Toyo. Wait lang, ma! Naglalaro pa ako eh! Ako rambutan na nagkatalay mo ito kaya. Opo, bibili na! Ano ba yan? Matatalo na to eh! At ngayon, nandyan ka na. Defeat! Di mapaliwanag. Turtle, pre! Ay, isa mo! Ayun, clash! Oh! Ayan! Lag! Nag-YouTube ba dyan? Putik! Kaya pala lag eh! At ngayon, nandyan ka na. Defeat! Di mapaliwanag. Ay, napalalood ko! At ngayon, nandyan ka Defeat. na. Di mapaliwanag. Push! Sabi ng push eh. Ay, bobo naman. Ano ba yan? Tigas na ulo eh. Talo tuloy. Ayan o! Ayan na lang o! Hinipet mo ba ito pare? Ano naman yan? Puti kang kasama, walang suporta o. Napakabobo. Iwasan mo kasi yung class. Ano yung turin? Ano ba yan? Bobo na itong roger eh. Ang bo! Ito nga o, ito. Yan. Ay, bobo! Mali! Nag-SS ito uri. Ay, bobo! Bobo mo, promise! Buti pa talaga yung sisig, may utak eh. Walang yan. Talaga, oh, putik! Patay na naman ang bobo! Report natin ito, report! Ang bobo! Defeat! Wala na, talo na. Talo na to. Diba? Talo? Oo kasi eh. In-invite mo pa kasi sabi sa'yo, huwag mo na i-invite eh. Picking pa lang, bango na mag-pick. Malakas daw kasi siya eh. O, tignan mo nga oh. Malakas ba yan, tanso? Bobo. Napaka-bobo. Tignan mo nga oh. Tapos ginawang ano, marksman. Anong build yan? Naka-inspire pa. Napaka-bobo. Bagsak tuloy. Kaya star. Ano ba naman yan, love? Kung kailan mananalo na eh! Hello? Ito, nag-charge. Hindi ako naglalaro ah. At ngayon,